Inom pa more. Sana laki ng pag-inom mo. Kaya nga eh. Anis! Sabi ni Luga. 8 doon sa taya ni Luga. Ako, 15 yung mga taya ko eh. May pera sana kayo. Ang! Saan tayo kakain? Kay Susi. Kaya ano? Hindi pwede. Doon naman ko naman. Doon ulit. Doon. Gusto ko doon. Saan? Yeah. Oh, anong oras na? Traffic din sa... Alam mo naman ang sitwasyon. Nakabalik mo ako. Yeah. Mababay ko naman pala yung order no. Sayang yung isa. Ano nga, sana bumalik. Pero pag may naghahanap, ibigay mo na. Hindi ko pwede. Hindi, may number ka eh. Sino? Hindi, nagsabi sila na pag hindi sila bumalik next week. O di hanggang next week. Sabi niya kasi baka bigla kami umukay ate. Wala kami balkan. Saka matagal yun eh. Ano yun eh? Sa bahay yata ginagawa. Ano ba ginagawa na dalawa? Matagal yun. Okay din yun. Masasakyan lang. Yung sabi nila. Sabi nila. Wala na yung ano, no? Si Kuya Roger. Salamat naman. Saka ano. May hanap na. Tama yun. Sabong kaibigan mo. O sana kung walang border ang mga anak. Border eh. Yung wala bang naparadang iba. Ano, madamot ka pag ganon. Pero kung may nakikinabangan ng pamilya mo. Ayun o. Ayun yung si Roger. Ayun. Naparada na. Salamat. May parada na siya doon? May pinaparada sa atin? Hindi. Doon naman naparada na. Yung isa, yung pangalawa. Tsaka yung isa. Dalawang webimil. Tangina. Yung isa. Oh, di ba? Tapos tataya ka na naman. Patalo ka, patalo. Ay, tangina. Okay mga nilugan pa. Tangina, malamang yan. Ano ba yun? Alam ko na yun eh, pag magbe-birthday si Uchi, nalabas yun. Tsaka yung ultimate shit eh. Happy kachismisan na ulit yan, no? Minanit. Ang tawa kong tao eh. Kailan? Kanina, magpasok ko. Walang pasok pala eh, kaya Makati si Happy. No? Ito. Kaya ba gusto? Wala kape lang. Sana sa barbecue, mainit lang. Anong kakainin mo kung makdo? Pwede ano pa, chicken. Mawari. Namimiss mo doon. Ayos ka kagabi ha. Logi si Denchel. Si Ayla nakakainis eh. Asa na si Ayla? Sabi ko mag-mojo na. May nakain? Noodles na kanain. Tsaka yung hotdog. Oo nga. Pero ba't ang ganda ng katawan ni Ayla? Tabot chuchoy, no? Wow, kinakain mo sustansya. Bintog na bintog eh.
yung mga yan eh. Pag yung walang ano, doon Kahapon, mga ano. yung Lunes. Nakakabalba na ang ano, Taal. Wala nga may pasok. Ay, dami yung tinatad na naman ng mojo. Ay, magsusunod. Hindi ka naginom, tumama ka sa wete. Aray! Ang galing niyo pa naman eh. Sinabi ko na lalabas malapit na ang birthday niyo, Chi. Yun nga, Alagaan niyo yan. ang kaya namin kahapon, Tati, ha? 7-19. 9-21. Silin din eh. 9-19. Tapos, dapat yung kinasis namin, yung 7, 7-19, 7-19-9. Dali, tangin na. Kasi ito na naman puputok kaya namin. Maligaya tayo. Dalawa pa kayo ng ating mo na. Wala na. Paluwag patalo ng Parehas lumabas yun. Birthday ni Vivid, birthday niyo, Che. na. Magkano yung 5, 6. 8? 5-6. Kamu nag-aahagaran yung dalawa. Oo. Tangina mo, pag di kayo tumao. Grabe, no? Ang gago mo. Nakikiano din naman yung maliit eh. Tagal naman na sumasa puso. Aabot na naman tayo nung ano. Yung ano pangalan nito, yung walang signal. Kaya, may nauyaw ka ka. Subok ito sa ano? Ganda mo naman si TV. Wala, gutok si Papa din. Gawa nung walang abutan. Pansot na masarap. Si Happy nga din daw, nasarapan daw sa pansit eh. Kulang sa kinchay. Ako, pahilig doon sa sopa sa pancit. Yun ang amoy. Maganda ka. Hindi na kami sumami ng ano eh. Ng sintay. Gusto ko pa nga yun, may bell pepper. Alin? Yung pancit. Pampaano kasi yun? Broccoli. Yayamanin.